Apo, kakabsat! Welcome to Michelle's Lasang Langit Kitchen! Noong May 1 po, sinelebrate po namin sa Agoo La Union ang Diningding Festival, ang napakasayang Diningding Festival na dinarayo po ng aming mga kababayan, kaprobinsyaan at ng mga iba't ibang turista din po. Ang Diningding po ang sumisimbolo sa pagiging resourceful at praktikal naming mga Ilocano. Dahil kadalasan sa lawak po at laki ng mga bakuran namin dito sa probinsya, yung mga tanim po naming gulay, yung mga tinatawag na backyard vegetables, yun po ang ginagamit namin sa diningding. Kaya po kami very practical. Kilala din po ito sa aming mga Ilocano bilang inabraw o kaya po buridibud. Para rin po itong bulanglang sa Tagalog at laswa sa Kabisayaan. Nung May 1 po, nakita po nating lahat nung Diningding Festival sa Agoo La Union ang 101 ways kung paano lutuin ang diningding. Mayroon pong 101 ways na iba't ibang paraan at iba't ibang sangkap na ginagamit kung paano lutuin ang diningding. Kaya naman po ang inyong lingkod ay very inspired na magluto ng diningding. May version, gawin na po natin itong pang 102. Kadalasan po, ang diningding ay pinakukuluan lang po at nilalagyan po ng bagoong isda. Pero tayo po ay magigisa muna. Ang version po natin ng diningding ay igigisa po muna natin sa konting olive oil, luya, bawang, sibuyas, kamatis. Mas gusto ko yung nagigisa muna yung bagoong isda. Konting olive oil lang po. Olive oil po yung ginagamit ko para mas healthy. Kamatis. Maraming kamatis, mas masarap. Maglagay na rin po tayo ng sibuyas. At isunod na rin natin ang luya. Mas gusto ko po na igigisa muna natin sa bawang, sibuyas, kamatis, luya, yung bagoong isda dahil po mas lalo po niyang napapalalim at napapalinamnam yung lasa ng bagoong isda. Kasi kapag sa akin lang, kapag ihahalo ko na lang siya sa tubig na kumukulo, parang medyo hilaw. So, mas ma-enhance yung flavor ng bagoong isda kapag po ginigisa muna natin. Kapag mabango na yung mga kamatis, sibuyas, bawang at luya, pwede na po nating ilagay ang bagoong isda. Yan po ang superstar natin ngayon, yung bagoong isda. At saka po, maglalagay din tayo ng maraming tanglad. Mabango na siya. Sige, magdadagdag na po tayo ng fish sauce. Sukatin po natin para siguradong hindi mapapadami. Always, kakalugin muna yung bote. So, more or less, maglalagay po tayo ng 1/4 cup na bagoong isda. At igigisa po natin ito mabuti hanggang kumulo ng mabuti at makuha na lahat ng lasa ng mga bawang, sibuyas, kamatis, luya. Sobrang bango. Sa pagluluto po ng diningding, pwede po kayong gumamit kahit na anong gulay,
kahit na anong isda. Depende ho kung ano ho yung available sa inyong palengke or sa inyong pong backyard. Pero ang pinaka-importante, ang bagoong isda. At ngayon po, mag-iihaw naman tayo ng tulingan. Tulingan ho yung napili kong isda dahil gusto ko yung pagkataba niya at saka yung pagkalinamnam niya. Very meaty siya. Ito pong tulingan ay minarinate po namin sa lemon, salt, and pepper. Pero pwede rin ho kayong gumamit ng mga ibang isda na paborito po ninyo kagaya po ng bangus, tilapia, galunggong, pwede rin hong talakitok, lapu-lapu. Kahit na anong isda na paborito ninyo na makakapagpasaya po sa inyo. Mas gusto ko po yung iniihaw yung isda dahil sa iba yung smoky flavor niya, iba yung linamnam nung inihaw na naibibigay po niya doon sa ating dinengdeng. Kasi yung dinengdeng natin is may bagoong isda. So sobrang nagko-complement po yung flavor ng inihaw na isda sa sabaw na may bagoong isda. Luto na ang ating tulingan na minarinate natin sa salt, pepper, and lemon. Nako, sobrang sarap po nito pag ihahalo na siya sa dinengdeng natin. Ay, ang sarap. Ang bango-bango niya. Yun ho yung hinahanap kong amoy. Kasi kung ano yung amoy, yun din po yung lasa. So, ayan, lumabas na po yung lasa ng mga kamatis, bawang, sibuyas, luya natin at lutong-luto na po yung bagoong isda. Ang bango-bango-bango na niya. Maglalagay na po tayo ng tanglad. Pagkatapos po natin maglagay ng maraming tanglad, water naman po. Sobrang nagko-complement po yung flavor ng tanglad at saka po ng bagoong isda. Pakukuluin po natin ito ng mabuti hanggang sa lumabas po ng mabuti yung lasa ng tanglad. And then mamaya, titignan natin kung magdadagdag pa ba tayo ng water or magdadagdag po ba tayo ng bagoong isda, kahit konti. So balikan po natin siya. Pakuluan po natin to ng mga 5 to 7 minutes po. Okay, naka 7 minutes na po. Ayan na amoy ko na ho yung lasa nung tanglad. Lumabas na ho yung aroma ng ating tanglad. Ilalagay na po natin ang ating mga iba't ibang gulay. Unahin po natin ang ating ampalaya. Maglalagay din po tayo ng maraming okra. Paboritong-paborito natin to. Bawat bahay ata talaga mahilig sa okra. Dito naman po tayo sa bunga ng malunggay. Kung ano ho yung makita ninyo sa palengke o kung ano ho yung tanim ninyo sa inyong bakuran, kahit ano ho, pwede nyo hong gamitin. Maglagay din po tayo ng sweet potato. So, tatawid na po ito sa pagiging buridibud niya. Kasi po yung pong buridibud ay mayroong sweet potato. Pero para sa akin, halos pare-pareho lang yan. Kasi kung halimbawang walang sweet potato, pwede naman po kayong maglagay ng gabi. Okay lang po na hindi na una yung sweet potato kasi po, maliliit lang naman yung ating hiwa. At saka, gusto kong medyo chunky-chunky pa rin siya. Yung iba naman po, dinudurog nila yung kanilang sweet potato. Or kung gabi ang ilalagay nila, dinudurog nila yung gabi pang palapot. Pero ako po gusto ko yung medyo chunky-chunky. Kapag kahuyan,
lumapot na yung sabaw, yun na ho yung buridibod. Usually yun, pinipisat nila yung kamote. Takpan po muna natin. Bango-bango. Ilagay na po natin yung mga iba pa nating gulay. Ito pong bulaklak ng kalabasa. Favorite ko to. Nagtitira po ako ng konti kasi para iluluto mamaya para kay Lakay. Kasi gusto niya half cook lang yung gulay. So magluluto ulit ako mamaya pagdating niya. And alokon. Maglulubog po muna ako ng isang isda para lumasa na yung kanyang smoky flavor sa ating sabaw. Pero mamaya na yung iba. Mamaya ako pag kumpleto na lahat yung gulay, tsaka natin siya titikman. Hayaan po muna natin na yung lasa ng gulay ay magpunta na po sa kanyang sabaw. Maglagay na rin po tayo ng malunggay. Maglagay din po tayo ng konting tahong, seafood dinengdeng. Kahit anong gusto nyong ilagay, pwede naman po. Nagko-complement din naman po sa flavor yung bagoong isda at yung tahong. Pwede rin ho kayong maglagay dito ng tuna na fish. Pero medyo hindi advisable yung salmon kasi medyo hindi nagko-complement yung flavor ng bagoong isda at saka punong salmon. Ayan. So, naglagay lang po ako ng konting tahong. Kanina ho, nilinisan namin ito mabuti and then medyo in-steam namin siya kaya nabuksan na namin siya. Kasi masyadong crowded na sa kaldero natin kapag dito pa lang sila bubuka. Ilalagay na rin po natin ang talbos ng kamote. Marami po talaga akong maglagay ng gulay sa ating dinengdeng. Mas masustansya. Lahat po yan nagko-complement po sa flavor ng bagoong isda. Ngayon, magdadagdag na po tayo ng konti pang water. Mineral water naman na po ito. Maglalagay din tayo ng alokbati. Napakaganda po nito sa ating digestion kasi marami siyang fiber. Maglagay din po tayo ng hipon. Ito pong hipon ay binalatan na po namin. Iniwan na lang namin yung ulo. Kasi yung ulo, magbibigay pa yan ng sarap sa sabaw natin. Lahat po yan nagko-complement po sa flavor ng bagoong isda at ng mga gulay all together. At ngayon po, magdadagdag pa tayo ng mga buo-buong bawang. Kasi gusto ko mamaya may bawang akong buo-buong nakakagat. Yan po yung mga hilig ko eh. Ayan. Napakadali pong iluto ng dinengdeng. Kung ano po yung mga available na ingredients ninyo, yun po yung gamitin ninyo. Kung ano yung mga tanim nyo sa bakura ninyo, yun po ang ilabay ninyo. So, pakuluan po natin ng mga 2 minuto pa po. Kakamustahin na natin ang ating dinengdeng. Tikiman time na! Titikman ko lang po muna bago natin ilagay lahat yung inihaw na tulingan. Grabe! Eksaktong-eksakto na po yung lasa niya. Hindi siya maalat. Tamang-tama lang po yung 1/4 cup na bagoong isda na nilagay natin kanina. Tapos, nagsama-sama na yung lasa ng lahat ng gulay. Sobrang sarap na po siya. Idadagdag na natin ang ating inihaw na tulingan. Subukan nyo rin po ang dinengdeng a la Michelle. Wala naman po halos na bago dito. Naglagay lang po tayo ng maraming tanglad at syempre,
ginisa po muna natin mabuti ang bawang, sibuyas, kamatis, luya. Paliguan natin siya ng sabaw. 1 minute kulo, pwede na po ito. Lasang-lasa ko rin po yung lemongrass. Grabe, napakasarap po. Lasang langit. Buong puso po ako nagpapasalamat sa ating mga kaprobinsyaan sa Agoo, La Union. Lalong-lalo na po kay Apo Mayor Frank Sibuma. Maraming salamat po sa inyo. Nang dahil po sa inyo, na-inspire naman po ako na magluto ng dinengdeng ala Michelle. Sa atin pong mga kaibigan, ito po ang version ko ng dinengdeng. Kayo po, luto rin po kayo ng dinengdeng. I-try nyo rin po ito. Napakasarap po nito. Ano po ang version ninyo ng dinengdeng? Pwede nyo po kaming itag, i-share po ninyo sa amin ang inyo pong mga iba't ibang version, technique kung paano po iluto ang napakasarap na Ilocano dish, ang dinengdeng. So, maraming salamat po sa inyo pong patuloy na pagtangkilik at pagsubaybay. Please like, share, and subscribe. Hanggang sa susunod po nating recipe, magkita-kita po tayo ulit dito sa Michelle's Lasang Langit Kitchen.